Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. 15 minutos na lapuas ang alas 9. Diretso na tabi kita sa programa ngunya na pagkahapon, mauran-uran na. 15 minutes na kita tabi. Sa pangarang kang tropa, welcome na po sa Tingog kan Banwaan. Daing eskwela ngunyan sa bilog na Albay Halos. St. Jude ngun yan, St. Jude. So, mga devotos dyan ni St. Jude tabi. May panahon kita na makapagpasalamat. Ano man ang kasiributan, mahal lamang Diyos. Enot sa gabos, happy birthday sa mga nagbe-birthday. Dagdagan tang istorya tulos dyan sa luwas. Lanang dakol na hururon. Nakapoong kita alas 9:15 na. Chief Jimmy Compadre, good morning. Yes, padi. Maray na aga sa mga dagdag niya tong bareta. Bako magayonan mga nasasagap niya tong istorya sa Ubilyar tabi padi. Habang padagos niya tong pigpapaiwasan follow-up tungkol sa puting ban na gustong kumangua anin sa perita na aki na kung saan na detalye na ini sa primerong programa kasubago asin kasuhapon ta padi. Ngunyan na-divert na sa tuyang atensyon dahilan sa nakuha niya itong latest na informasyon. Nagdadakulan kaso nin pang-abuso sexual, incest sa Ubilyar. Primerong kaso, stepfather, biniktima, so aki kan sa iyang agumagom na edad 6 anyos. Iyo, kan last week ito. Oho, status kan kaso suspect na dakop. Ikadua, mismong ama ang biniktima sa 13 anyos niyang sadiring aki. Yes. At large ang suspect. Pantulo, 7 years old na aking lalaki, estudyante. So, kaklase niyang babae, iyon iyon gustong lupigan. Ngunyan, sa gabos na kaabot sa karaman ni Mayor Jorim Arcangel ang mga informasyon na ini, and nagkaigwa man siya nin validasyon sa mismong hipatura kan pulis sa pamamayukan bagong COP Police Captain Rufino Kasagan, ang instruksyon niya na hanapon ang mga suspect sara nga tanin nagkakanigong kaso dahil lang ta nakakaraot ini sa imahin kan Ubilyar tabi pari. And ito nga ni na kuha sa atensyon na interest man ni Mayor Jorim Arcangel sa kunata na nangyayari ang mga ini itong 7 years old. Ako pa nga ni tuli sabi ni Mayor. Iyo, potsolo pa. Ang bottom line basado sa tsurya na nabibilog kan pulis, iyon na epekto na influensya da inikan na uning aros gabos na gayud bagango niya ni kuanin cellphone. Iyo. Yaw na baga sa cellphone ang gabos na mga bagay-bagay maray maraot. Kumpara kan mga inot na kuan sana so mga Betamax sa barangay. Ngunyan, posibleng iyo ini an kausa sa kunata nagbubuto naman nagiging mainiton ang mga payukan sospetsado asin nakakagibo maski kadugo nin mga mararaot na gibo. Sabi pa di. Oh, maybe, it may be. Pwede iyan na rason ta
inibagang sa tuyang mga cellphones kumpadreng Jimmy, maray na maraot. Correct. And Package na. package na iyan, and then iguananin access dai ning censorship. Maski ano pwede na dyan na makuakan nagagamit nin cellphone, maedad man o aki Bako. pa. Oho. O yaon dyan, daining prohibition, daining censorship, maski anong ihapot mo dyan sa Google, dyan sa AI, sa mga video na iyan, yaon naan. Kaya ikon makakaduman sa pornographic sites, Yeah. makalakagaan na dugo kan mga yan, ma-eksperimento, patay na. Yeah. Jesus Mario Joseph naman. Yun eh. But ang saro sa commonality dyan, itong so nainot na mga krimen, puros ama ang sospetsado. So saro stepfather, saro karnal na ama. Ining latest kaklase, minor de edad pareho, di biktima, buda yung perpetrator. Nako, Sos Mario Joseph, sige. So yan pa din. Ang mga dagdag niya itong informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Chief Jimmy, kumparing Jim. Diyan sa istorya hali sa Juvellar Albay. It may be, pwede yan na teorya na tibaan influensya na kaining teknolohiya. Sabi ta na nga ni inibagang teknolohiya niya tungon yan na nagagamit maray na maraot. Yan. So, ayan na pwedeng anggulong pinaghihiling na influensya kaya nagkakagibo ning arog ka na karumal-dumal na mga krimen saro yan sa mga posibleng kausa. Tabi ha? Maray na agad yan kay Letty and Louis Vibar dyan sa indong lugar sa EM's Barrio. Yan, EM's Barrio, mga taga EM's Barrio. Barangay 4, Sagpon. Present sinda si Letty and Louis Vibar. Mabuhay tabi kamo. Sige, dagdagan tan istorya dyan sa palibot. Nasa linya si Karen Ala. Karen, good morning. Go ahead. Yes, Sir Tio. Actually, yaon tabi ako digi sa Penro kay Ma'am Tess ato. Kung sain, aramon ka daw tabi, Sir Tio, so naging resulta kan pagharampangan kan duwang kapitan gikan sa banwaan kan Kamalig, kaibaan concessionaire as inquiry operator, ka magigirumduman kaya tabi, Sir Tio, nagkaigwaning issue dahil sa tigpaabot ti punong barangay Ernil Graida kan Kirangay Kamalig, nasarong taunang warang nakuko ang share sa quarry an Kirangay, buda imbis na sa kaban kan Kirangay makalog share, sa ibong na barangay sa Suwa Kamalig na puntutuson dabaga nasa Kirangay mostly an quarry area. Aramong katabi Sir Tio ang bilog na istorya sa pagarampangan, buda so na ginisulta kan pagpuro ninda kung nagka-arareglo. Yan tabi Sir Tio. Ay, hello, Sir Pio. Good morning po. Good morning. Yes, Ma'am Tess. Good morning. Salamat sa oras. Bueno. Ay, yes po. Oo. Okay, Ano tabi so napagkasurunduan sa problemang iyan? Go ahead po. Ay, okay po. Actually po, just to give you the update, Sir Pio, nagkaiko kaming ururon kaso January 28. Okay po? Now, magayon po itong pag-ururon, tayaon po digdi, so Kapitan kan Kirangay, si Kapitan Grahida, and then may representative man po, so Kapitan kan Suwa, and then of course, so involved na permittee, which is Mr. Villesa. Ngunyan po, napag-ururunan duman, kung talagang gusto nila makuha na ang talagang revenue dapat mapapaduman sa Kirangay Usasuwa, ang sabi ko nga po sa inda, dapat magkaigwa ki joint survey. Ano po? Tanganing, kung sisamay po ang geodetic or surveyor sa ibong sa Kirangay, and then surveyor man po duman kay Mr. Villesa, nganing po maaraman whether or not majority sa Kirangay.
Magayon po sa pag-ururo, nag-uyon man po sila. So, naka-schedule po, sila na lang po sa kuya ma-inform kung rin ang plano nilang joint survey. Ngayon, once and for all, ma-identify talaga kung saan ang dakol o magkakaigwamang giraray na parangaan between Kirangay and Suwa. Yun Iyo. po ang update natin, Sir Pio. Opo. Pero as of this time, Ma'am Tess Okay. Tabe, daita pasabot ko na rin so geodetic survey na gigibuhon kan ambos partes. Ano po? Tama po. Now, Tama in po, the Sir meantime, Pio. in the meantime, dire-diretso po so operations kan quarry permittee, over? Yes po, kasi po, nagka-agree man po si Kapitan Kirangay po na while continuous po. In fact po, nagkaigwasindaki agreement na may mga concerns na kaipuhan man po sa barangay ni Kapitan sa barangay Kirangay, in which pwede man po makatabang si Mr. Villesa. Magayon po sa uro nindang duwa. Umpo. Now, mantang dai pa na dideterminar man agad yung metes and bounds kung saan Opo. talaga dapat magbayad so permittee, and gunyan dire-diretso ang quarry, saan po mabayad so permittee? Is it Suwa or Kirangay, over? Okay. As I mentioned po before, ang revenue talaga kaito duman po kasi sa submitted requirements sa MUYA, sa area status and clearance, nakalaag po kasi duman base sa survey plan na submitted Kirangay and Suwa. So tanganing po both barangay makinabang ever since po ang pinagigibume Suwa/Kirangay. So meaning to say po, iyan na duwang barangay, mapanga tinda. Kindly qualify, Ma'am Tess, pag sinabing baga, equal sharing po ba? Opo, yes po. Yun. Okay. So in the meantime, iyon ang kalakaran, tabi. Iyo tabi po, Sir Pio. Oho. So na-trigger lang ini because yung Kirangay is kunyan sila kiklaim na dapat sa inda lang ito, over. Yes, opo. Yun. Nainot po, yes. Mhm. So dyan sa records nindo, madam, I don't know kung igwa kamo kaaning basis na kamo ang pwedeng mag-decide kung talagang sa iyan. Dyan sa records nindo, ani bidugtak lang do, Kirangay / Suwa. Iyo po, kasi sabi ko nga kita baga, nagre-rely kami kung ano ang submitted sa tuya kan mga partner agencies mi. So, kung may requirement po na sinupit sa MUYA, halimbawa, ang DNR-MGB, naka-state po duman na ang area na iyan, Suwa and Barangay, definitely po, we will have to honor that document. Yun. So ang basis nito ngunyan, itong so document coming from DNR and MGB na dai so far nin exclusive na barangay na nakakasakop kan quarry na iyan dyan na si Mr. Villesa ang permittee. Iyo tabi, Mr. Iyan. Pio. Yes, Sir Pio. So iyo iyan ang nangyari pala. Now, dai panin kuan, madam, dai panin naunambitan so ambos partes kung arin sila mapa geodetic survey kaayan, over? Siguro po, at this point, nag-negotiate pa sinda. Kasi sabi ko nga may costings mambaga po yan, may gastos man. Kaya, sana, sinda, tawiling man po, very good man po, ni Kapitan Grahida, na sinda na lang mauron. In fact, may magayon sindang plano sa mga nangangaipo kay Kapitan Grahida regarding kan iba pang gustong maka-avail kang pagkwari. Yan. So in the meantime, equal share.
Opo, opo. From the very start talaga, Sir Pio, for me na sindang equal share. Iyo tabi. So iyo man sanaan Ma'am Tess, man kung igwa ka pang gustong idagdag. By the way, any idea kung ngunya na nagtatapos na ang bulan ning Enero, kung igwa ka mong records yan o kung sa indo ining kargo tabi, gura ano naan na kolekta ta so limpiado na share man para sa probinsya ning Albay sa Quarry, over. Okay po. As reported po by our acting governor, Governor Glenda Pungao, duman baga po sa 100 days report niya. Oho. Ang sabi niya po, December 9 million man plus, and then at the same time po, ang unyan po na January, aabutan man po kay 9 million. Kasi po, ang quarry, ang tax revenue baga po, pinagbabayaran, Sir Pio, sa treasurer. Iyo. So basically, ang official na pag-release, kung pira talaga ang na-generate na tax, sa treasurer po. Iyo po, okay. We understand, Ma'am Tess. Now, kumusta ang compliance kan sa tuyang mga quarry permittees ta saro baga sa mga nagbuto ka itong issues binasurobra nga duman sa linderos kan sa indang dapat sa nang pagkalkaganin na materyales and so iba dahil nagbabarayad nin tama dyan sa mga checkpoints in general sa monitoring nindo. Kumusta ang dalagan ngunyan tabi, Ma'am Tess? Go ahead po. Ay, okay po, Sir Pio. Now, sa ngunyan po, tatapos na baga po. So, taon, ang sabi nga ni po, it was reported naman sa 100 days ni Acting Governor. Ikaw po, paano kitang pinag-aapod na Provincial Mining Regulatory Board. So, di po talaga pinag-iiling talaga base sa mga documents na submitted, base sa ground validation, kung ano ang current situation po kan mga permittee pagdating po sa renewal nila. So, base po sa samuyang pag-monitoring talaga, unfortunately, may naiiling man po kami na mga permittee na kaipuhan mo ng i-temporarily suspend para po mapahingaluan ang sa indang mga quarry area. Kumbaga po, we have to balance environmental protection and tax revenue. So yan, at the very latest, Mama, breaking news yan, igwa kamo nin mga quarry permittees na sususpender ngo nang sa indang Quarry operation. quarry operation. So probinsya ang masuspender, over? Basically po, yes. Oo. Kumbaga, ang recommending approval, mapipending mo na subject to the compliance kan mga pinagahagad kan sa tuyang Provincial Mining Regulatory Board. Pira po ini na natatarget na suspenderon mo ng operasyon, over? Sa ngunyan po kasi pasensya na Sir Pio ha, wala pa, hindi pa po kasi tapos. Sa ngunyan, ongoing ang validation kan sa tuyang mga renewal, basically sa mga CUMSAG and CSAT na po. So siguro po, pakatapos po kan sa indang evaluation, that's the time siguro magkakaigwa kita kay official number of kumbaga permittees na number of permittees. I'm sorry. Opo, pero one thing for sure, iguana nin sususpinderon tabi. Opo. Sa ngunyan, temporarily ulitin ko suspended pending habang daipa po pinagsusubmit sa mga requirements na pinagahagad sa INDA. So, ining requisitos, Madam, na isusumiter, ano yan, findings nindo na igwas indang nabalgar na provisiones duman sa indang permiso? Yes po. So iba po iyo. So iba po, may mga kulang pang mga requirements from our pending pending requirements sa tuyang partner agency. Opo. Itong sinasasabi nitong grounds, Madam, na violations, anong ehemplo tabi, Miss Ma'am Tess, if you may? Okay po. Yung mga, say for example, kay puhan ta po ki
let's say, sa new applicants po yan na ECC. So basic requirement po yan. And then, yung sa renewal naman na naglaps na po sa mga permits, kaipuhan po may area status and clearance sinda sa MGB naman. Ngunyan po, kung may mga along the, let's say, within 1 kilometer along the bridge, may mga pinagahagad man po sinda sa DPWH. Mhm. So, are we safe to say, Madam, na sususpendiron sinda pending kaiyan ta igwang mga nabalgar na provisionis duman sa indang nga permit? Opo, yes po. Yun. Okay. Sige, Ma'am Tess, salamat nin Marhay Tabi and good morning. Yes po, Sir Pio. Thank you so much man po. Yan, tabi Sir Pio, salamat sa naging marikas na pag-aksyon ni Cantenro sa pamayo ni Ma'am Tess Atos manungod sa naging issue ini sa quarry share kan duwang kapitan sa banwaan kan Kamali. Karen ala DCGB News. Salamat, Karen, sa dagdag na istorya. Follow up pagsubaybay ka na istorya dyan sa Capitol kasabay si Ma'am Tess Atos. Oras Pilipinas, alas 9:34. An oras hatod sa Indokang. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. United Home Kinilets. Chewable paracetamol in candy flavors. Enervon Z+. All new, best ever Enervon. Enervon Z+. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Revicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Playtime for all your gaming needs. Biogesic for kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inam agad. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa. A perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pag may lagnat si bunso at mapait ang gamot, pahirapan sa pag-inom. Pero pag Kidilets, madaling inumin para gumaling. United Home Kidilets. Chewable paracetamol in candy flavors. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Paghanap ay vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C at gawang Unilab. Pag vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ang bagong Biogesic for Kids na inakaipuhan ni Shake. Syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Buhos agad, inom agad. New Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas.
Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Thank you kong Joey Salceda, habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya, pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba, kong Joey Salceda. Highest rating na proven, ang sa tuyang congressman. Albayahit angat ang lahat, kong Joey Salceda. Albay ahead angat lahat, oh. Albay ahead angat lahat, oh. Kong Joey Salceda. Smile always. Happy Shami Samir, Shami Shami Samir, para sa bagong legacy. Sham is smile always. Happy Shami Samir, Shami Shami Samir, para sa bagong legacy. Sham is smile always. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ano tamis kidi kalidad magian sa bulsa ang bulong kan RightMed? Gusto kaya kan RightMed na marahay ka mo? Nganin makahiro, makatrabaho ka mo. Gusto kan RightMed na marahay ka mo? Magugma, makiayo na nasto sa buhay, para sa pamilya, para sa bayan. Ano tahanan ka ang kalidad, pero magian sa bulsa ang RightMed? Dahil gusto namin na gumaling kayo. If symptoms persist, consult your doctor. Natatabang na puong bata ito, sinda kita ika ako biko, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan, ako biko lang sa puso ko. Ikaw tabang sa turismo, asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho, kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka, hobenesan yan. Ang AKP, Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. 1 and 2, 1 and 2. Pag dalawa ang symptoms, it might be flu. 2 or 3, 2 or 3. 2 or more symptoms, anong sabi? Baka flu na, lagnat at sore throat mo. Iba yung flu, iba yung flu. Baka flu na, body pain, sipon, ubo. From post-nasal drip, pag symptoms 2 or more, iba yung flu. Ang flu combination mo. Pag 2 or more symptoms, baka flu na yan. Kaya, buy flu na! 8 pesos SRP lang. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol is the generic name of BioFlu. If symptoms persist, consult your doctor. Syudad kan Legazpi, si Konsi J. Pili, handang magserbi. Konsi J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gabo si J. Pili, para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyo na matanos. Konsi J. Pili, handang magserbi. Konsi J. Pili, handang magserbi. Ang bagong Biogesic for Kids na inakaipuhan ni Shake, syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Uwasagan, inom agad.
New Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ng kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Figaro. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Maginhawang araw! Dimples Romana po. Uy, Dimples, andito ka rin. Salamat sa pagrekomenda mo dito sa Generica Drugstore, ha? No problem, Nay. Musta lang pakiramdam nyo? Maginhawa na. Salamat sa maalagang pharmacist. Nabigyan ako ng generics kasing bisa ng dati kong branded na gamot. Pero sa presyong mas abot kaya. May libreng konsulta pa with their partner doctors. Kaya damang-dama ko ang ginhawa dito sa Generica. Yan ang ginhawang Generica. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Pag ginhawang Generica, damang-dama. Sa Generica Drugstore, tara na! Sa Generica Drugstore, dama ang ginhawa. Yan ang ginhawang Generica. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Kito, digdig sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa permi nang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasuro, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tawo, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na serbisyo ko, ito ang totoo. Ang lakas mo, may ilalakas pa. Sa Revicon Forte, may muscle-building amino acids tulong para mas lumakas ang katawan with proper diet and exercise. Pag malakas ang katawan, lumalakas din ang loob. May lakas para sa ambisyon mo. Revicon Forte! Lakas! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Kabayanin kita! Sa One Ginebra Nation! Kaya para sa barangay, ako namang magbibigay. Kabayanin tayo! Kabayanin kita! Drink responsibly. Sa tapang mo, mas ganado ako. Itaas ang tagay para sa bagong taon.
Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Ano tamis kidi kalidad magian sa bulsa ang bulong kan right med? Gusto kaya kan right med na marahay ka mo? Nganin makahiro, makatrabaho ka mo. Gusto kan right med na marahay ka mo? Magugma, makiayo ni nusto sa buhay, para sa pamilya, para sa bayan. Ano tahanan ka wan kalidad, pero magian sa bulsa ang right med? Dahil gusto namin na gumaling kayo. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. Sige, diretso na kita ka na programa. Congratulations Palantabi sa Macapa Corporation. Yan, ika-24 na nindang niya na founding anniversary. 24 years of persistence and tatao manin nagakanigong pagkabuhay sa empleados e empleadas ninda. Ining Macapa Corporation Chief Tech Ramir iniso pinundar ni Kaloy Andes Loria. Yan. Ini ang pinundar ng gad ni Kaloy Andes Loria. Ini bagang Macapa Corporation tapos nagdadakula na igwa na ning kalingan ni Loria. It came from very small beginnings. Midbid ko ini si Kaloy. Tabi, baka nakaabot ka na sa boarding house ko, Chief Tech Ramir? Nakaabot ka na? Yan. Igwa ka baga dumaning pigburbisita ka ito sa boarding house. Yan. Diyan sa may Cat College, diyan ang harong ka ni Kaloy. Kaya, sadit na harong diyan sa may puon kang ugog. Day pa na astrodome ka ito. Buruhay pa so mga namumuta na magurong ka ni Kaloy na Loria. Talagang nagpuon sa zero, nag-dil-dil ko dil-dil ning asin. Hingo hadigdi, hingo haduman, diskarte digdi, diskarte duman. Sagko na naka-empleyo and iyon na nga ni nakapagpundar through perseverance kaya na Macapa Corporation. Kaya sa madaling sabi, aram ni Kaloy ang bituka kung paano ang tios, kung ano ang namamatian sa sarong tios because siya nagpundar kang Macapa Corporation naan, bako niyang minana, pinunan niya talaga through perseverance. Labaning na patasag ko na sindabaga na sa konstruksyon, nakuaman so mga patama-tama kumbaga and so tiwala ka nagakaperang mga yaraon man digdi sa satuya. So iyo yan tabi na nagdakulanan sa iyang kumpanya, igwa na siyang pinagbubuhay na dakulo ng mga empleados e empleadas. The point here is diyan, nagpuon sa talagang zero, sabi ta na nga ni nagsasabaw nin kape sa maluto, nagsisira ding tawyo, nagpuon talaga diyan. So iyan ang punto nga ni Kaloy na sa paghinguha, talagang maghinguha sana, day masyadong magparadepende bagaduman sa ayuda, sa paglaom sa gobyerno because it will breed culture of mendicancy. Yan, culture of mendicancy. Ito bagang so, malaom na sana na mapalad sa politiko, mapalad sa solicitation, mapalad sa mga nasa gobyerno. Igwaning ko niyan, igwa kang pigapod na donors fatigue. Day mapupwede nga ro kan, ang sabi ni Kaloy, magkaigwaning kapinunan pigaparataram ta na kayo change of mindset, paradigm shift. Kaya, day masyadong ilaom sa iba, takayang bumungkaras. Kung iba ka para laom sa politiko, an pagbuhay, tapos pag day natawan, tapos so pagtios day na resolveran, babasudon sa gobyerno. It will breed corruption. Kung day na kaya kang politiko, makurakot na sa politiko ta. Gusto niya man na maging mahamot na siya duman sa mga constituentes niya. In order to stop the cycle somewhere else, igwa dapat ning mapundo na nakatudan. Yan ang gusto ni, yan ang basic, saro sa mga basic advocacy ni Kaloy Andes Loria. Nagdakula na sa iyang Macapa Corporation, 24 years na ngunyan, igwa na siyang natatabangan ng mga tao, may mga empleados na siya dyan, operator ng heavy equipments, igwa ng karpentero, mason,
igwanin foreman, janitor, security guard, para luto o gabus. O, yan tabi. O yan ang saro sa mga advokasya ni Kaloy Andes Loria. Let us not be a major contributor tanganing so mga politiko matulak man yato na magparadilin siya ta ililaom na sana sa politiko ang gabos na pwede man sanang maghingo ma-empower through perseverance. Yan. Kaya magasigi-sigi ang libot man ni Kaloy Andes Loria. Determinado, desidido sa segundo distrito. Happy founding anniversary sa Macapa Corporation diyan sa Indotabe, ha? Ige. Igwa pa kitang istorya hali diyan sa luwas. Nasa linya si Compadre Jomar Bian. Good morning diyan sa mga taga Premier Distrito. Nag-antabay sa 106.9 WGB FM. Sa men and women kang WGB FM sa pangenot ni Sir Dex Velez, SM Sir Dex, and sa gabus diyan. And siyempre kay Elvis Precisely. Yan, sa Tech. Yan si Elvis Precisely, no? Chief Tech Ramil sa 106.9. Good morning dyan sa Indogabos, sa Premier Distrito, lalo na sa Tabaco. Kumpadreng Jomar, good morning tabe. Salamat, Paring Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, bako ang sanggunian bayan kan Bakakay ang kausa kung ata taday pa nagsisurildo ang mga empleyado kan lokal na gobyerno kan Bakakay. Ini ang pigtawanin doon ni Accountant Maria Ana Baroma matapos na ipaapod siya sa regular na sesyong konsanggunian bayan kan Bakakay. Tangani na ipalinaw kung ano talaga ang kausa kung ata dahil nagpapakasweldo sa arog kaining panahon ang mga empleyado kan lokal na gobyerno kan Bakakay. Sa paliwanag ni Accountant Baroma sa iyang sinabi na ang kausa talaga, Pading Pio, kung atata arog kaini, normal ang kausa. Kada Enero ngaya, bako man sa ngaya Bakakay, halos gabos na LGU, nagkakadirili ang sweldo kaan. Iyo. Taang rason, nagsasara pa da asinda kan libro kan 2024. Yan, nagsasara kan libro di kwenta. Pigtatawan lang sinda ka ang 45 days hanggang gustong sabihin hanggang kabangaan kang Pebrero. Yes. Kaya iyo yan ang gabos na pigara si kaso ninda pigihiridali na igigilig no na itong mga pagsweldo-sweldo. Taka duman sa pagpasweldo kay puan mo magbukas naman kibagong libro. Na day mo mabubuksan, so na day mo na isara so 2024 na libro. Kumbaga bakong kwentas claras so nainot na libro. Yan. Roger on that. Sige. Ang pagpapod kan sanggunian bayan kay Baroma sa sesyon, iyo tangani na linawon sa publiko. Dahilan tanang nangyayari pa ring Pio. Dahilan pa na nakasweldo kang pizza 15 so mga empleyado. So iba da ang kritiko, sabi ni Kagawad Noli Alparse, pigpoporos na sa social media, pigbabasol sa sanggunian. Iyan pigapod na basa sa na makapugawak. Oo. Tira ngaya kami. Dahil sa mo, kaya rin nagsisweldo sa mga empleyado. Hindi kami nani ngayon, dahil mo nagsisweldo. Aram mo kumpadring. Si Mayor nga ni ngayon, dahil mo nagsisweldo. Aram mo kumpadring Jomar, igwaning bulong kunta na dyan tanganing day magkaarog-kaan. Dapat ko tanas, somewhere, yan sa lokal na gobyerno, igwaning mapasabot. Tabi man, madidili ang sweldo mo niyan tapor sobre sa araw kaning rason. Day ko taning maluwas na arugan. Kundi day nagpapasabot sinda kun igwan ng salang reaksyon. Bako? Oo. Ano nangyari? Sabi ni Kagawad Noli, kami na ituro taraktakan. May nagreklamo pati da sa rong empleyado. Oo. Na ipigreklamo na ang sanggunian.
Dahil ngayon sa Indonesia kami nagdiswildo. Oy, tanoso na sa nanindayan na sa masunod na taon ipasabot na pag Enero 1 pa sana madi-delay kita ning arog ani por sobre sa arog kaning sistema. Yan, tapos yan. Kaya ipinapod mi na sa nangaya ini si Accountant Baroma para malinawan on the record kung ano talaga ang kausa, kung kami o sinda. Sabi ni Accountant Baroma, ano kaya ngaya, dahil pa nakakasarkan libro, siyempre maringaling-aling ngunya, pigaayos may naman nga sa, ano ini, so sa regular employees. Iyo. Ang problema da, so dyan po rin, tagarong nga nga dahil pagkontrata. Iyo nga ni yan sa ruupaan. Ngunyan, bako mapatin na pinagtutuyo na Mr. Baroma, talagang allowed sina kang prosedimento kan lay na 45 dias na kung sa inda palugit na maayos ang libro de kwenta. Roger on that. Kay Madam Baroma, babae ni si sorry. Ana Baroma. My apologies. Talagang yung yan. Unang pahayag ni Accountant Ana Baroma. Sige. Sa ngunyan po, ang masabi ko lang, ang na-process mi na po sa salary kang permanent lang. So, unfortunately, hindi po ang nangyayari sa mga every January. Wherein, medyo nahalik ang pag-close ng libro, tapos nagpupuon kita kang ano, kaya di kita nakakasildo on the 15th. And, ayun nga, istabay na sa nangunya na katapusan. And, hindi ko mamiman na at least, ako nalang 31, at least medyo mapaamay-amay. So far, last Saturday, bighanap ko na, sabi ko, arang po ang payroll ready na. Pero sa permanent lang po ito, so including kami as mga appointed and the elected officials. Nataon kang Biyernes, day pa po, ready so gabos na payroll. So, natalag pa po kami until kasudma, January 27 na sa pangpulong payroll. Nataon nga na si budget ay naka-opisina, sabi ko, daw kung pwede na may consider ining isabay, dumanta, at least mahaman ko sa cash advance. Na ngayon, ma-process mo na talaga sa cash advance, makapasweldo at least mo niya nawi. So, pasod man, na-process me po so cash advance for payment of salary for January 1 to 31 kang permanent employees lang appointed and elected officials po. As to, may nahiling pa affair na JO. Sa JO po, rin pa akong nahiling na payroll because as of ngunyan parang di ipang contract ang mga JO. So, iyan si Madam Ana Baroma. So, mga permanent, maswidlo na. Pero so, dahil pa, so, job order. Ito talaga. Dahil payroll. Makontrata pa ito. Roger on that. Sige, ayan. So, sabi nga ni Kagawad Noli Alparse, kami ay taktakan kan anong yan. Kaya ngunyan, malinaw. Uni pasudit na payag ni Kagawad Noli Buda ni Accountant Baroma. Kung sa mga sa ragil ang nagsisweldo, mas di ba kasi mayor naman nagsisweldo ba umiyo? So it's not a selection na so mga babaan sweldo na ipasweldo kita para yung tayo mag-sweldo. Tapos mga maganda ipag-umiyo. And what is exactly the reason for that? Is it because of the enacted budget or because of the tally and pagbalansikan mga libro that causes that? As I mentioned kanina po, yung kita nakapag-sweldo on the 15th, which is the usual process na nag-sweldo kita on the 15th and the 30th, yung permanent and casual, is because nasabi ko, yung pag-close ng libro na medyo nag-cause man talaga ng delays. Until nga niya, nasa FS preparation kami na talagang ni-require kami kung pwedeng hindi mo na. Ayan pa rin. Malinaw na. At least na, vindicate so sanggunian. Tayong piga para sa laan. Dahil na mabawi kaso nagprogawak na ito sa indang sinabi. Ano pa? Mas ba resibida sa inyo kang sweldo, sala pa lang ngaya ko. Sala pa lang ngaya ko. Pig para sa lalaan ko ngayon sa sanggunianan, may sala pa lang ngaya. So sa pagproseso kan dokumento, bako man sinda. Sa masunod na taon, Enero 1 pa sana, ipasabot na ninda yan. Kan lokal na gobyerno. Yan, ipasabot na. Halat-halaton tabi, tama di delay,
por sobre sa arog ka ining regulasyon. Sige. Roger Rodat. Yan pa di ang mga dagdag na bareta, Jomar Bian, DCGB. Salamat kumpadring Jomar, mabareta mo na si Angel den hanap buhay. May bagong energy na! Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon, Enervon C+. Pinabusog with zinc, vitamin C, vitamins B1, 2, 3, 5, 6, and 12, as in vitamin E. Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon. Enervon Z+. Unilab yan. Multivitamins plus zinc is the generic name of Enervon Z+. If symptoms persist, consult your doctor. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata yan ang satong alkalde sa